araw papasyal tayo sa Patapat Viaduct o kaya Patapat Bridge. Tignan natin kung gaano kaganda yun. Sa mga dumadaan papuntang Cagayan, Isabela, talagang napapatigil sila din dahil sa magandang view. Wala, hindi lang naman ito yung una kong punta dun eh. Ilang beses na rin ako. Mga siguro ako pang-apat na ngayon. Pero yun nga, ngayon ko lang try itong action cam na to. Kasi yung camera ng cellphone ko, mababa lang naman yung reso niya. Kaya try natin to kung mas maganda. Ganda rin yung daanan dito eh. Pakorba-korba. Sa mga mahilig mag-banking dyan. Dahan-dahan lang. Alam mo lang kunti yung mag-banking, hindi naman advisable na mag-banking pa ng todo, lalo na pag underbone na naman yung gamit mo. Yung big bike yun, kailangan pag-aralan para makalikukan ang maganda-ganda. Yung papasok dito, papunta ng Cabigan Falls. Sa kanan lang tayo pupunta yan. Papasyal tayo dyan. Ito lang, chill ride. Okay, kanya-kanya tayo ng pagdadrive. Style ng pagdadrive. Isang importante, mag-pray bago magbiyahe. Although salat naman dapat ang pagkakataon, pero importante yun. Kasi kahit gaano tayo kagaling na driver, kung pan naman sa yung disgrasya naman yung nakasalubong natin, wala. Kahit pag gaano tayo kagaling, importante talaga yung prayer, lalo na sa pagbibiyahe. Ganyan. Tapos iwas tayo ng kamote, alam mo na. Hindi ka dapat, hindi ka mag-overtake kapag tayo mga paligod, delikado yun. Hindi mo kita yung nakasalubong mo, lalo na yung patas pa ba na daanan. What? Hirap yun. Bulaga ka na lang. Ako, control lang. Masyadong mabilis. Okay lang pagka okay lang naman, sakto lang na bilis pagka yung malinis. Pero pag maraming sasakyan, saka hindi siya magandang daan, dahan-dahan.
Legazpi. Sana maganda yung nakuha natin ngayon kasi maaraw eh. Minsan kasi umuulan, kakahapon kasi dito eh. Minsan maulan. Kaya medyo inagahan ko konti kahit mainit pa. Kasi baka mamaya ulan na naman. Eh, isang araw lang naman ako magpusya sa linggo. Kaya ito talaga yung ito lang na araw na ito talaga. Kaya sulitin na natin. Punta pa lang tayo sa mas exciting na part. Ayan, tamang bangging lang, gano'n. Hindi kailangan na sobra. Sa lang ang buhay natin. Ito namang bandarian sa kaliwa, pupuntang Anyan, Blue Lagoon, pupuntang Hanas Resort. Yan. So dito pa lang, doon pa lang sa kung saan kami naka-base ng mga worker, kung saan kami naka-base kasi alo-alon dun eh, stop sa mga worker. Malapit lang dito, ilang kilometro lang, mga nasa 5-6 kilometers. Dami mo lang view na mapupunta na maganda. Sulit eh, sulit yung project namin dito sa Ilocos Norte. Linis sila ng daanan.
Bukana. Yung pataapat. Tignan nyo. Enjoyin natin. Pataapat. Ayan. Yung mga nagpapapicture talaga dito eh. Dami ditong tumitigil ng mga turista. Ganda kasi. Tanggal din ng pagod. Habang nagpapahinga, diba? Picture sila. Kaya yung maganda rito sa Pataapat. Kasi enjoy talaga. Ang ganda ng view. Yan. Ito ang view sa Pataapat. Wala ka nang hanapin pa. Ganda. Kaya yung mga sasakyan kahit mabilis napapatigil dito eh. Sinusulit nila yung pagdaan nila dito. Pwede nga lang tong kan eh. Ibulsa tapos dali na lang sa bahay. Nakikita mo araw-araw na. I am the one, the way. Scaffolding dito, yung support niya. Minsan kasi dito kasi alam na pag malakas yung hangin, minsan may mga bato na nahulog. Kaya delikado eh. Kaya nilagyan ng mga ganyan, pinaka-barrier niya. Ayan. Ito na yung pinaka-ulit. Ayan. Dami dito, minsan yung mga dito nakatamba-tambay lang dito eh. Sobrahan natin. Tignan natin dito, pasya lang tayo. Tignan natin. Susunod na lang Kalbaryo. Bukal na galing sa mundo. Dahan-dahan ka talaga dun. Ito talaga yung prone sa landslide. Dito banda. Tignan nyo naman, nasa gilid ng dagat. Mga bato-bato. Stop it. Delikado dito eh. Get some help. Tapos dadaan ka dito, delikado. Yun nga talaga. Importante talaga yung dasal. Pinaka-kanyang prayer. Si Lord lang naman yung kahit anong ingat natin kung doon yung disgrasya nga, diba? Pero kung nag-pray tayo, malamang sa malamang hindi man 100%, pero 100% yun kung talagang nag-pray tayo ng tahimik. Except lang kung yun yung araw talaga na kumbaga nakatadhana na disgrasya tayo, gano'n. Pero kung lagi tayo nag-pray bago bumiyahe, sure ako na iingatan tayo ni Lord. Although iniingatan naman tayo kahit minsan di tayo, o kadalasan di tayo nakapag-pray, iniingatan pa rin tayo. Pero iba kasi yung kapag ka palagi kang pagka prayerful ka, iba kasi
Lalo na pag may relasyon ka talaga kayo. Ang ganda. Ang ganda talagang mag-joyride dito. Lalo siguro pag may sakay ka. Sakay mo yung mahal mo. Wala tayo nun eh. Kaya, dito na lang. Enjoy na lang natin solo ride. Wala. Meron pa pala dito isang waterfalls. Ano? Adam's Waterfalls. So, alala ko. Napuntahan namin yung kanyan eh. Pero hindi kami nakatuloy na. Kumbaga pumunta lang kami sa may winery. Sa sunod, mga vlog ko. Kaya natin puntahan. Saglitan lang kasi kami nun eh. Tapos wala pa akong pang-vegan eh. Hindi ako nakagawa ng tuloy ito yung first hindi, pangalawa na content ko sa YouTube. Although wala pa ako na-upload about sa motovlog. Kahit dito lang tayo. Tapos babalik na tayo. Masyalaan natin yung pagdito. Ganda ng view. Sila yan. Nakalakad. So isa na natin silang dalawa eh. Kaso hindi na ako makakit. Maplat pa tayo dito. Ito pala dito. Ngayon na ako nakapunta dito banda lang eh. Pero sa mga susunod, pupunta tayo dyan. Maganda din daw sa eh. Santa Mercedes, Floreria, Cagayan. Maganda daw dyan. Sa mga susunod. Dito na lang muna tayo. Balik na tayo. Ayos yung nagtahan nila dun eh. Ito yung mga rides, steel rides. Tapos kadalasan nadidisgrasya yung mga nakainom. Sa pagdadrive naman kasi dapat talaga andun yung discipline.
sasakayin na tayo at sa tingin natin hindi na natin kaya, huwag na tayong mag-try, magpatid lang tayo. Bakit? Hindi naman nakakahiya yung unahin mo yung sarili mo, unahin mo yung yung safety mo. Patid na lang tayo kung hindi natin kaya. Saka kung sa tingin natin kaya naman natin, pagdahan-dahan na lang tayo. Ganun. Dahan-dahan na lang. Makakarating din tayo sa mga pamilya natin, sa bahay natin. Yung importante doon, yung buo pa rin yung katawan mo. Yung parts ng katawan mo sa pag-uwi mo. Kasi sabi ko kanina, isa lang ang buo. Ganun. Disiplina lang talaga. Pero ang pinaka-the best talaga, huwag na tayong mag-drive kung kayo tayo. Saka, ayun, paalala lang din. Kasi iwasan din natin yung hindi rin maganda sa kalusugan yung laging humiinom ng alak. Hinay-hinay lang. Malaki yan. Hinga. Malaki. Delikado. Tapos yun pala, pag mga ganong mga sakyan na, ay mga truck, mga malalaking sakyan. Mga ganon, dahan-dahan na tayo. Tapos, wag na tayong mag-overtake. Kasi, wag nating overtakean basta-basta. Although, may mga times naman na kailangan talaga na mag-overtake. Lalo na kapag dalawa, tapos napagitnaan ka, mahirap yun. Pwede kang maipit dun. Ang pinaka-the best, overtake mo na lang yung isa para mauna ka na. Kung mabakado naman sila. Pero mabilis di, paunahin mo na silang dalawa. Ganun yun. Common sense lang. I am the one. Tapos, dapat lagi tayong defensive na driver. Lalo na sa mga crossing, mga gano'n. Tapos may sinusundan tayo. Ingat tayo dun. Basta-basta mag-overtake sa bago tapat nun, yung mismong tapat. Palagpasin mo muna para sigurado na hindi siya liliko. Kasi may mga hindi marunong gumamit ng mga signal light. Laso. Napasermon tuloy ako. Sorry.
Na lang. Maganda.